family of Limassol, Cyprus. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga barena. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Viernes alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Diyos maray na aga mga tugang and welcome po sa programang Bicol Connection. Inipuan na sa inyong ka-Bicol Connection, Joey Habana Lim. Katawang kumana sin partner ko sa lado technical. Sige sa studio si Engineer Tony Aguilar, sa moyang Chief Engineer sa Engineering Department. Siyempre katabang ta sa technical, ang sa yung mga OGT at the same time. Production ita sa laukan na programa. Yaon digdi si Roland Pasiga, Roniel Divilla, and si Kate Mendoza, si Marvin Bayos. Yaon maligdi sa information si Aldrin Orlando. Sa transmitter site, yaon magpunduman si Engineer James Oco. Sa tuyang PSG duman na maskulado, si Jimmy Guanson. Siyempre katuwang tan sa tuyang mga karonda na mapaabot ko ka na mga report. Asin makakaulay na mga newsmaker, alaw po ka na sa tuyang programa. Yaon sa luwas, sa tuyang mga field announcer, mga karonda. Yaon dyan si Pading Karondang Mark Barocal, si Assistant News Director Rocky Bayubo. Yaon man an Assistant Assistant News Director, Assistant News Writer Philip Baracena. Yaon man ang pakikipag-ulay sa newsmaker takan na sa tuyang Chief Announcer, si paring Mar Baroga. Paabot ng congratulations po ang mga bagong officers ka 9th ID Press Corps na nagkaigwa po ni election and induction kasudma yan po sa 9th ID kan Philippine Army na nakabase sa Banawaan kan Pili Camarines Sur. Kadakol na mga taga-Bidya, gikan sa malalain na mga probinsya sa Bicol Region, inimbitaran kan Army, 9th ID, Philippine Army, para po mag-kondusir ng eleksyon bagong mga officers kan Army Press Corps sa Bicol Region. Mala at
binurutuhan na maging bagong presidente. Iyo si Mr. Melvin Machado. Congratulations kan DWKM-FM. And Executive Vice President, si Mr. Nelson Bulalakaw. Nagaring ko na naman niya. Kaya lang sa doon na siya sarong sikat na radio station sa Sulat ng Legazpi, sikat na commentator ni Duman. Ang sunod na Vice President for Internal Affairs, sa kuyang idol, sa kuyang kumpadre, dati ming pag-iriba sa RPNDCKI, nasaro sa number 1 popular na radio commentator sa Sudat kan Iriga, asin man sa Banuang Kanbaaw, asin sa bilog na Rinconada and Camarines Sur. Si Idol Don Hugo kan radyo natin Baaw, iyo po ang nailihir na Vice President for Internal Affairs and PIO Chief ni Congressman Salfortuno. Kaya niya ako masulti ang bagong mga officers mo niyan, ano? Kan Army Press Corps sa Bicol yaon kaibanan nindo sa kuyang idol kumpadre Don Hugo sa moyang Vice President for Internal Affairs. Siring man ang Vice President for External Affairs, iyo man si Mr. Rick Palacio. And ang Secretary, taga-Iriga, si Marisa Teresa Iraula, kan DWRT FM station sa Iriga City. Ang treasurer si Miss Vanessa Nieva kan radyo ng bayan. Ang auditor si Ray Ostea kan Philippine Daily Inquirer. Ang kalaban niya po si News Director Mark Rodriguez may nag-nominate. Big-nominate ni Karondang doon si Maring Mark Rodriguez sa posisyon na auditor. Alagad dahil na nagkaigwanin na burutuhan na nag-weave ang sa kuyang kumpadre Karondang News Director Mark Rodriguez. Ipaubaya ko lang yung kay Mr. Ray Ostrea na posisyon for auditor at mas gwapo kaya nga sa ko sa kamasubin. Anyway, parehas man sila writer, si Ray Ostrea, writer kan Philippine Daily Inquirer, mantang si Paring Mark. Haloy-haloy ng columnist and the writer kan sarong national, sikat na niya, national newspaper man, And then, performance officer, ang nailir po si Joel Jeremias, kan Brigada News FM. Ang mga board of directors, kan Camarines Sur, si Christine Atole, kan Bumbo Radio, and then si Mr. Joris Pahalis, kan Radio Natin. Ang board of directors sa Parking Camarines Norte, si Mr. Ben Moro, and si Aris Alex Sopulos. Ang direktor sa Partikan Probinsya Canalbay, si Joshua Martinez, and si Remy Lindones. Ayan, may mga iba pang mga dahil nakabali sa kabipalo na sana. Kabipalod na sana so iba pang mga board of directors na halip po sa iba-ibang probinsya sa Bicol region. Again, congratulations po to the newly elected officers of 9th ID Press Corps kan Philippine Army dikit po sa Camarines Sur, as in ilir po ang mga bagong officers na magiging katabang kan Philippine Army sa pag-diseminar kan sa itang mga programa, mga news, and kung paano po maidudulog ang serbisyo kan Philippine Army
sa mga komunidad, partikular na po duman sa mga lugar na medyo hararayo na ang mga programa kan Philippine Army, dyan minsan sindang medical mission, tapos sa mga engineering works, nagtatabang man sila, tapos nagre-rescue sa panahon ng kalamidad. Katuwang tapo ang mga maskulado, mga mabubuot, may higos na mga membros ng Philippine Army. Katuwang kan sa tuwing mga local government units para mag-rescue sa mga kababayan na buhay peligroso sa mga tubig baha, peligroso sa mga landslide. Yan po ang magigiting ng mga soldados kan Philippine Army para mag-rescue sa mga kababayan. Kaya ako sintang mga programa para po mairani sa komunidad sa indang serbisyo, mapatinir ang katuninungan sa parting ini kan Bicol Region. Saludo nga ni kita dahil po sa tabang kan mga Philippine Armies na nakaaging eleksyon, napaka-peaceful and orderly sa parting ini kan Bicol Region. Kaya sa mo yung pagsaludar sa Puwersa Armada kan Pilipinas, nangorog na sa sanga kan Philippine Army, dito po sa parting ng Camarines Sur, asin man po Bicol Region. Good morning pala dyan sa Robert Eatery. Hali ako dyan kasubago. Talagang totoo pala ng mga report ni Paring Mar Baroga, asin man ni Karondang Binaobra. Sa mo yung musical director and assistant chief engineer kan RP na makusugon pirmi ang monitor kan Robert Eatery. Kaya good morning sa inyo dyan, sa mga empleyado, kagsadiri, sa mga customers, mga pagtara itindang mga negosyante na nakakadangog sa itong broadcast dahil po sa makusugon na monitor, radyo kan Robert Eatery, nag-aantabay pirmi sa mga programa kan RPNDC. Kaya kami po nagpapasalamat, nagsasaludo kan duaming kamot sa sendo pong padagos na pagtangkilik asin pag-antabay sa samuya pong mga programa. Thank you so much po. Thank you. And more power. God bless you always. Enjoy po ang mga suki sa pagkakakan kan masiram nila mga putahe. Uy, may snatching incident pala nangyari sa Ciudad Can Iriga. 26 years old na babae ang biktima. Na kung saan pinag-iimbestigaran ang insidenteng ini, pinag-review ang CCTV footages for possible identification kan mga suspect na yun po ang responsable or involved sa nangyaring snatching incident na ang kuha sa biktima iPhone 6 Plus worth 45,000 pesos po. Sus Maria Joseph, mahal-mahal. According po sa report, ang victim binisto na si Lauren Marie Pulutan, CSR teller, while on board of passenger vehicle going to San Nicolas. Na-snatchan po ang sinambit ng biktima. Sana mga bisto kan mga miyembros kan PNP na nag-imbestigar kan insidente ang mabistoan na responsableng mga suspitsado. Bueno, may report kita ng review, hali po sa luwas. Bicol Connection Report. Bicol Connection Report. Good morning, Karondang Philip, please come in. Philip, hello. Hello. Pambira naman na. Ay, hinda. Nag-contact ka, tapos paabot na talaga good morning sa tayo mga Facebook Live viewers. Ay, si Kuya Danny Cuerdan, ang sikat na broadcaster sa naga-watching sa tuyang programa. Kasud man, nag-attend man siya kan election and induction kan bagong officers kan
Army Press Corps, ano. Sabi ko, Kuya Dani, garo dyan ko, dahil ka nagugurang. Ang sa imo nga niya akong itindogon na garo si Sir Montano Manggirare, ano. Pambira ka ngayon, Joey. Good morning man kay Harriet May Balang. Good morning. Pamangkin ni Mrs. Siriman, good morning kay Jima Herminia Ulino. Good morning, Ma'am Jima Ulino Habana. Sige bagang gayon mo, Ma'am Jima. Maganda. Tama nagda. Hindi, ako na naman gusto kanyo kong cellphone. Digdi. Maganda. Digdi daw kita baka digdi umuki na. Good morning, si Philip Guerrero kayo din yung nasa linya. Please come in. Salamat sabi Karanda. Okay. Good morning sa mga karantabay natin. Kaya napaligid sa Banuan ka na buhay ng Guerrero. In kanya na silip-silip kaya si Vice Mayor Electric Balago. May kaulay pa siya na baka makaulay sa talagang may mga institutan dapat linawin tungkol sa grupo nila. Subagyo, sinabi ba ni electionist Kagawad Ting Villadares na depende kung makatingin sila sa gigibuon na outbreaking sa pizza 25 niya na bulan na magiging o ang mapatumpangan yung mismo subot si Vice Mayor Leonel Obrador at man si Congressman Nonoy Angaya. Kaya niya pinig si Vice Mayor elect Jofred Balagot kung anong man na kaya masabi hindi sa sinambit ng oath-taking. Hindi may kaulay pa kasi bago kaya may tigaharit lupa. Ano si... Sibot-sibot si Vice Mayor-elect Jofred Balagot. Tangon niya na siya pamangyarara yan nagtutukaw na punong barangay sa Banuan ni Buhi. Siyempre, sabi nga ni Kagawad Ting Villadares, madepende manggiraray sa sa kauruyunan sa grupo kung sila maatindir sa gigibuhon na oath-taking ceremony na maabot na pizza 25 na papatumpaw na mga bagong ililigong opisyal ka na Banuanin Buhi sa pangyanot ni Mayor Margie Aguinillo. Pizza ano yan? Pizza? Anong pizza yan, Len? Pero kaya sa dapat pagurulayan, manunod sa pagkakataroon niya sa Banuan ka na Buhi. Ngayon yan, pasana kung talagang mag-iba na grupo ni Vice Mayor Electric Balago, hindi sa pinambit ng pagpapatumpa, talagang iba na naman na magiging isip ganito natin mga kababayan hindi sa Banuan ka na Buhi. Aluin na bagang panahon sa Banuan ka na Buhi dahil nauuntukan na may pagkakarintindihan sa politika. Bata mo niya, magkakararintin na. Ngayon magkapento ang Banuan na Buhi. Kung gusto talaga ng pagbabago, hindi dati ng Banuan, dapat ang mga opisyal ka na lapal na gobyerno, igwanin na pagkakatararo kung ano ang mga programa na gustong ipautog mangyari dito sa pinambit ng Banuan. Ang Banuan na Buhi sabi Karanggang Joey, maraming sa pinag-ibigala ko yata ang Department of Tourism na igwanin mga tourist attraction. Hindi na system pero hindi ako napapasala ay nakalusot ang pinamburigi talagang sadit dahil suman sa pinapasunod sa Department of Tourism na maging nakuha na pinamburigi.
ang shoulder mo kaya hindi kung ibig mo shoulder kan pinampuligid halos dahil nga ni 3 metros ang shoulder kan pinampo na pagalo sa bigat kamil sa patiring hindi sa ganawan ka na dito. Kaya hayakit na maray ang pinampo digit sa pinampo ng lugar. At sana mapilta na lang sabi ako karundang Joey pag mayo na tayo dahil si Vice Mayor Chris Malagi. So, aligid sa Barangay San Pedro, pagkamulang ka na buhis, liman si Philip Parapena, RTN, Radio Ronda. Salamat na maray, Philip Barasina, sa dagdag din na report ni Philip. Mayong monitor si Philip Barasina. Kaya di kita makapag-conversation na doon. Dahil mo man ko nadadangog, tamayo ka pala ng monitor. Anyway, thank you so much sa report na yan. Diyan sa Partikan Balawang kan Buhit. Magkakaigwa po ni o-taking ceremony ang grupo ka na mga bagong mailir dyan sa Balawang kan Buhit na unre-elected mayor dyan si Marky Aquinillo. Ang sendama na mga kalyado, imbitado man, and inimbitaran man sa mga kalaban nila sa politiko o politika na nanggana. Taan nangganang Vice Mayor dyan, si Vice Mayor-elect Jupred Balagot, nasa lado yan ka na one team buhi sa grupo ni Governor Mix Villaferte. Ang mga nangganang councilor kana buhi, apat sa lado kan administrasyon, apat man sa lado kan oposisyon. Ngunyan, madipindi man po yan sa grupo ni Balagot kung maa-attender or masabay sa o-taking ninda kang grupo ni Mayor re-elected Marky Aquinillo. Tapulir man yan, asin diretso man gayon, kang grupo ni Balagot, sa kakansayang kaibanan na apat na councilor na ng Garana, na mag-outtake, mag-attender sila sa outtaking sa kaalyado maninda. Ano po, kung napo nindang makisabay, nasa senda man yan. Kung makikisabay sinda, nasa senda man po giraren ang bula. Pero para sa Sakuya, dahil kaya maibitaran na talagang ang politika kung kalaban, garo din nakasabay. Pero sabi nga ni kan publiko, tapos naman yan eleksyon, tapos na ang karampanyahan, tapos na ang politikahan, magkasararo na. Iyan ang pangakulan kan publiko. Pero masakit kung gibuho niyan. Kapag eleksyon, masuruwayan man sana, o di sa raging-sagin man sana ang mangyayari. Ang mangyayari pralastikan, asin man ang mangyayari politikahan manggiraray, kaya manggiraray mahali. Tan na politika, sabi ka ibang mga gurang na hindi konsuba, na ang politika kaya ngayon, puputikan ka. Lilintianan ka, titikasan ka, kakakanan ka. Kumbira man niya kung meaning kan politika nindo. Wala ko niya ang politika, sisirbihan ka. As in, anong ka, sisirbihan ka sa anong kapag gani, dadamayan ka. O yan ang aram ko sa politika. Sindaman dahil ano bang meaning kan ibang mga gurangan na sa politika, there is no permanent friend and enemy regarding politics. Ngunyan ngayong eleksyon, magkasangga ka mo, magkakampi ka mo, magkaamigo ka mo, o magkaamiga ka mo, magbarkada ka mo. Pero sa sunod na eleksyon, diba, at ngayon, magkaiwala naman ka mo mortal, o kaya yan ngayon. Masakit na maray ngayaan na politikang ispilingon asin man tawanan ng kahulugan. Dahil talaga ngayon pwedeng magkasaro abang panahon. Minsan ngayon, amo, magkakampi, magkabarkada, magkagrupo. Minsan ngayon, sa sunod, magkaiwala naman. Agad daw, palayogan ko ng good morning. Ni bata pang mga Facebook Live viewers, yan dyan si
Victoria Nepomuceno, sa kuyang sister-in-law sige man ang gayon, sige ang siksi. Good morning kay Kagawad Jake Fortaleza, dahil ko na kan Francis Tagarom. Dahil kang kayo Kagawad popular sa kapako kang gayong sikat sa ngaran na Francis. Mas sikat kang marayasin na mas maapil ka sa kagaro, mas ralamagong kanin mga kadaragahan pag i-announce kong pangaran mo, Jake Fortaleza, ang pinakahan sa professor kan sarong State University sa Camarines Sur. Pag daradara niyang bago niyang service vehicle, gulpi ang napabari as in naglalagitok ng mga liyog kan mga kadaragaan. Pambira nga niya. Thank you. Sharing man si Insan na Raceman, si Raceman, ano ini, first cousin ko ini, nagawawatching sa Satuya sa mga panahon na ini. Thank you so much sa Pinsan Marlo Mansera. Good morning man kay Ma'am Rina Bitarian, dati ming station manager, nagawatching niya dyan sa probinsya Candalbayan. Si Station Manager Bert De Los Martires, ang sa kuyang idol. Good morning, idol. Watching. Thank you so much po. Sharing man, pakigreet mo si Hana. Nagdadangog sa imo. Midjurit sa Yusan. May nagdadangog pa lang sa tuyang magayong-gayon na Midjurit kan Yusan. Si Miss Hana from Kagawad Jake Fortaleza Pagbati. Nagkaroon na sisibot na. Fem Haranilia, good morning. Thank you so much for watching. Nasa linya ko niyan, Gararay, si Philipa Barasena. Please come in. Salamat sabi karundang Joey. Kanya na pagkada, mga kaulay niya si Vice Mayor-elect June Balagot, kana Banuan na buhi. Vice, good morning po lang po kita sa Arpen, for po si karundang Joey. Good morning po. Vice, good morning. Barita ko, magkakaigwa po ang outtaking ceremony ang grupo dyan kan mga bagong mailer na opisyal kan Banuan kan buhi. Ika po, komo sa lado kan opposition, bako kang kaalyado ni Mayor Margie, ano ma-attender ka po sa kan apat na opposition councilor na nanggarana? Actually, I can only speak for myself. No? Kung ngayon po niyo ako tatanungin, I'm still, kasi may prior commitment ako on the 25th. No? Kasi ang buong akala ko, katapusan ng taking. So, wala pa akong, kasi kung ma-rebook ng ticket ko going to Vietnam, pwede. Pero kaya hindi ko pa masagot if I can attend the taking ceremony. Kailan po yun? June ano po yun? 28 ba yun o 25? 25. June 25 na. Ay, oo. Nung na-interview namin si Margie, sabi 28. Nagbago na ng pizza. June 25. So, pero ibig sabihin, kung libre akong may rebook ko yung ticket ko, wala akong problema. Anyway, ang eleksyon, isang araw lang. Kalimutan natin ng ang politika. No? Siyempre, ang mga tao, ina-expect na makapag-vote taking ating bagong vice mayor na medyo guwapo. Pwede ka rin magsabay sa outtaking ng grupo ni Governor Mix Villaverde. Ay, pwede. Di ba? Pwede. Pwede. Dahil alam mo na, idol natin yan, boss natin yan. So, ngayon dahil ikaw na ang elected vice mayor ng bayan ng Buhi, may chance ba na kampi kay Mayor Margie Aguinaldo dahil siya ang mayor mo? Ganito po yan, no? Kaya ang sinabi ko, no? Ang eleksyon isang araw lang, no? Ang politika hindi natin pwedeng kalimutan, pero pwede natin isang tabi, no? Bilang ako, inelect ng mga tao, kami, kailangan magtrabaho kami, no? Inaasahan ng tao yung
serbisyong may bibigay namin. Oh, yun lang po. Kuning kaso po, mamamaalam ka sa kung saan ka tumayo. Ano pong ibig sabihin yung santo ba yun? Kung in kaso po, just in case na maging kayo na ni Mayor Marty Aguinaldo magkasundo, mamamaalam ka sa grupo ng Team One Kamsur. Ganito po yan, no? Malaki po ang utang na loob ko kay Governor Mix, kay Opo. Congressman Salvio Fortuno, at siyempre po kay ex-mayor Ray Pilacoste. Oho. So kung saan po ako nakabangon, doon po ako titindig. Pero, sabi ko nga, di ba, kami ang nailihir ng mga tao, kami ni Mayor Aguinaldo. So kailangan, magtrabaho po kami. Di ba? Para Okay. maibigay namin yung servisyo para sa tao. Hindi porket nagtulungan kami, kailangan lumundag na tayo ng barko. Di po ba? Sabi ko nga, ang politika, hindi pwedeng kalimutan, pero pwedeng isang tabi muna. Diba? Ibig sabihin po, ang politika, saglit kalimutan mo na, pero ang serbisyo dapat gawin dahil yun ang sinumpaan yung trabaho, tungkulin. Yes po. Kaya lang po, ang politika napakasilosong bagay. Hindi kaya pagsilosan ho kayo at yung mga biyaya na galing sa Rinconada at sa Kamsur, baka hindi mo na makamtan. Ay, palagi ko naman hindi naman po. Ay, hindi naman kaya mangyayari yun. Hindi na mangyayari. At alam ko naman ang sa atin na gobernador, malawak naman ang pag-iisip yan. Oho. Sa atin alam mo na, lagi ako na dyan para sa kanila. Dahil alam mo, hindi lang naman si Governor Mix po, kaibigan po ng panganay kong anak. Ibig mo sabihin, ano siya, parang tumayong ninong ng anak niyo. Ay, hindi po. Ano? Sila ay magkaibigan, magkailan po yung magbarkada po ang anak kong panganay dahil yung dating artista po, saka si Governor Mix. Magkaibigan sila. Ayaw kong ipahiya naman yung aking anak. So, sabi ko nga sa inyo, nakabangon ako, nakabalik ako sa politika ng dahil sa mga bilyaperte, lalo-lalo na kay Cognix at kay Tong El Rey, kaya dyan po ko titindig. Ibig mong sabihin, sir, ikaw pala ay may isang salita, may words of honor at hindi mo yung babaliin na talagang kung saan ka tumindig, nakatayo, doon ka maninindigan. Tama po yun. Oo. May bago tayo dahil ikaw na sa July 1 na mag-assume as newly elected Vice Mayor ng Bayan ng Abuy. Ano naman ang mga policy, municipal ordinances na gusto mong magawa para mayroon ka rin hong masabing planong ginawa dyan sa Bayan ng Abuy as presiding officer ng bayan ng Sangguniang Bayan ng Abuy po. So ito po yun, no? I will make sure, no, na simple lang, na ang executive department at legislative department ay magandang relasyon. Diba? Napakasimple yan, no? Para may deliver namin ang service sa tao. Siyempre, mga ordinance na siyempre nga uyon sa sitwasyon ng Banwa na Buhi. Mm-hmm. Ayun lang ang mga ano natin. Kasi kung sabi ko nga pairali namin ang alam mo, mag-away kami dyan. Opo. Ang apektado yung mga tao. No? So, sino naman masisira sa mga tao? Kami din. Oho. No? O kaya, umaasa ang mga tao na magkakaroon ng pagbabago dito po sa Banwa na Buhi. Pero just in case na, halimbawa, yung local chief executive gustong pumasok sa memorandum of agreement or gustong magpasok sa into contract, gustong mag-loan ng malaking, halimbawa, malaking halaga para sa itatayong mga project ng chief executive. Ang Vice Mayor Jupri Balagot dahil ayaw ipakikita magiging anti-progress siya at anti-development ng bayan,
kayo po ay sasangayon at kayo po ay hindi magiging, hindi nyo ipapairal ang inyong pong pagiging opposition. Ganito po yan, basta yung makakatulong sa mga sa tao, yung mga proyekto na yan, at kung ano man yan na siyempre, pag-uusapan din sa Guniang Bayan yan, at kung makakatulong ka, bakit hindi? Sabi ko, ang suporta ko, laging nandyan kung ikabubuti ng mga tao at ikabubuti ng banwaan. I see, oo. Pero sa tingin ko po, maganda rin po yan. At least yung mga nakikinig sa atin sa bayan ng Buhi, mukhang pupalakpak ang kanilang mga tainga kasi napakahusay po ng inyong mga sagot. Hindi ko nakakasakit ng damdamin ng inyong pong mga kababayan. Kaya congratulations po again dahil ikaw po ay bagong elected Vice Mayor ng bayan ng Buhi. So siguro po ang pagkakataon na mapasalamatan nyo rin yung mga nagbigay ng malaking mandate sa inyo pong kapanalunan pagiging panalo nyo sa pagiging Vice Mayor. Go ahead po. Ako po nagpapasalamat sa namin po ng mga buhit na sumuporta sa aking kandidatura. Ako, kagaya ng mga sinasabi ko po noon, na hindi naman namin ito kaya kung kami-kami lang. Kaya ituan po namin ang kooperasyon din ng mga kababayan namin dito po sa Banuana Buhi para po mas lalong mapadali ang progreso ng sa atin na Banuaan. Liwat po, siyempre, ako po nung araw nagkandidato naman, maraming mga pangarap para sa Banuana Buhi. Siguro ngayon, ang vice alkalde, ay pwede ko rin yan i-suggest sa atin na makipagtulungan sa atin na alkalde. Baka po, mapagbigyan naman para rin po sa kabutihan ng bawat isang mga taga dito po sa Buhi. Yun lang po, maraming salamat po. Siyempre po, pasalamat talaga ako sa ating gobernador at siyempre kay Congressman Salvio Fortuno na nakabalik po ako sa politika at ito na nga, isang vice mayor na medyo gwapo din, kaya maasahan niyo po. Maraming salamat. Sir, salamat din na Vice Mayor. Siguro nakikinig din sa iyo si Vice Mayor Ray Lacoste. Ano naman ang message mo sa iyong naging running mate? Kay Boss RTL, alam niya na kung gaano naman po na sumuporta ako sa kanya at ako nagpapasalamat. At isa rin po siya sa instrumento na makabalik ako sa politika. Hanggang nabubuhay ako, hindi ko yan makakalimutan. Dati ko po siyang nakatunggal pero nakita ko po ang kabutihan tao si Mayor RTL kung kami nagkasama sa kampanya. Saka hanggang ngayon, sabi ko nga nandyan pa rin ako para sa kanya. Diba? So, kung just in case sa susunod magkakasama pa rin kayo, ano pa rin ho kayo? Kumbaga sa willing pa rin kayo na kayo pa rin ang maging running mate na dalawa pagdating ng tamang panahon. Alam niyo po, basta ko po ano ang sasabihin sa atin na gobernador, ni Kong Elway, ni Congressman, ay yes po, ay susundin natin. No? Kung kailangan na ako pa ang maging vice mayor ni kung sino man papatakbo ng alkalde. Ang importante ho, masunurin ho kayong sundalo. Ayan importante talaga, basta masunodin kang sundalo, papagpalain ka. Pambili. Lep, go ahead. Salamat si Vice Mayor-elect Jofred Balagot na Banuana na Buhi. Lep, Pero pa kayo, garo, mayo talagang madawag sa pag masunurin kang sundalo, papagpalain ka. teka nga, nagyan pa din. Malapit sa iyo ang biyaya ng ating Poong May Kapal. Yan ang gusto ko sa'yo. Mm. Mapagmalatakit ka daw po. Yan.
Pag-iwag kita rin malasakit center. Si Senator Ladang kung malasakit sinter, pero si Senator Alec Bungo, ano, Oo. na mabugtak siya ng mga malasakit center sa mga regional, makakaiba siya ng regional office ata sa mga Oo. manibibang lugar sa Pilipinas ng malasakit center. Yan. Ma-apply kita dyan pa rin. Sila- Disqualified ka naman. Ako nga. Hindi kita dyan sa malasakit center. Duman lang yan sa mga grabing pagtios ng kababayan ta. Ikata mayaman-yaman ka, hasindero ka, dahil ka dyan pwede. Lalo ng, oy, Lip, pinapaabotan ko ng congratulations si Father, si hermano mo. Anong pangalan ka to? Vicente, Father Vicente Baracena. Ordinansya, ano rin nga nito? Nailing mo na yan na talagang dahil masunurin na pinagpapala. Kaya congratulations kay Father si hermano mo. Congratulations. Basta mga masunurin na araw mo. Yan. Matsunurin. Yan. May biyayaan, mahal na Diyos. May biyaya, pero yan mahal na Diyos. Mga pinagpapala. Tama. Sa mga humilde, mabuot, sabi mo nga ni Jan, masunurin. Ang importante sa tao, dawa nasa taas ka, akong baba ka pa manggiraray. Garo yan na honin na paroy na pag nagburungan na baga, na siya, kadako na siyang bunga, naduko baga siya pababa. Bot sabihin, ang tao pa lang, garo man sa naparoy na kadakol bunga, na pagkadakol ang bunga, nababa sa daga. Bot sabihin, ang tao dawa, mag-asinso sa buhay, mag-angat sa buhay. Importante pa lang sa tao, pirmi ka manggiraray na pakumbaba. Ang taong nagpapakababa ay itinataas ng ating may kapal. Ang taong nagpapakataas ay ibinababa ng ating Diyos. Hindi ka na paniwala. Hindi, totoo yan. Bago yan sa pag-interview. Taday kita pwede magulog-gulog sa mga tataramon ng kagurangnan. Pero totoo yan. Totoo yan. Para ito, girong dumaman ako. Ang importante ko, ni ka na sa kamurawayan mo niyan, rumdumaman ako. Yan. Yan mga grupo kan malasakit center. Yan ang grupo kan malasakit center. Kung ikaw ngayon nasa kamurawayan, rumdumaman ngayon ko. O yan ta. Yan ang importante yan. Sa si Vice Mayor Electric Palago, talagang nagkikirong-dum duman sa dayang mga constituentes na nagsuporta sa iya. Araw ba ka na pagkaon yung mga gamit sa eskwela. Kaya nagtalikod na ikaw na nausindan yung mga kung ako napapasala, mga notebook, ballpen, manlaylay na eskwela. Hindi sa manuan ka na buhi. Kaya nakulang orgulyo napili sa mga taga-Banuan country, talagang makinabang sa mga nangangaisip. Yan na dahil malilinawan na pag mga gibo ni Vice Mayor Felix Jeffrey Palagot na Banuan na puli. Nakaitungani dahil pa siya Vice Mayor, kadapon ng mga tabangan, hindi sa Banuan na puli. Kaya kuwanin na ambulansya, ang barangay. Kaya kakulang bagay ini, kakulang tabang naman sa mga nangaipo na mga taga-Banuan na puli. Munyan mas lalo pa na Vice Mayor na siya munyan, pwedeng mas lalo pang mapadakulan sa iyang mga isatabang sa mga taga-Banuan na puli. So, yan sabi karon ng Joey, sa kuyang dugang na informasyon, pagkikipagkulay ni Vice Mayor Elect Jeffrey Palagot na Banuan na puli. Morning na lang sa tayo mga pag-iriba sa Barangay Hall. Ako man si Philip Baracena, Arpen
Thank you so much sa karon ng Philip Baracena sa dagdag din na report. Nagdara sa oras na 10:20 in the morning. Ano oras na yan? Atod sa Indukan na sa mga pong mga time check sponsor kan Losenia Electrical Supply na mga kasusunod kiniri ka po ni Engineer Menelio Losenia. Asin man po ni Mrs. Monica Perikin family kan Limassol Cyprus. Good morning man. Kay pinsan na Randy Mansera, kirma ng Melanie Mendoza, kan Limassol Cyprus. Good morning sa Indo. Kay Ma'am Maria Teresa Lanyoga Irala, good morning. Congratulations. Si Kamang Girara yan ang ganang secretary kan Army Press Corps. Ma'am Tere, kaya nag-wave na kami niya ko na daw taman sa nagay niya ko ang speech ni Ma'am Terry Iraula na siya ang incumbent siya ang current siya ang presente niya akong secretary yung niyan kan Army Press Corps kaya mawib na niya ako kukan sa kuyang nominasyon as secretary kaya Ma'am Terry yun sa to yung pinagsuportaran kaya sa gana congrats sa mga bagong ilidong opisyal kan Army Press Corps sa Bicol Region, especially sa Camarines Sur. Yan man sa linya si Philip Baracena Aguirre ini. Philip or si Rocky? Rocky, good morning. Please come in. Salamat karundang Jo sa mga parantabay kan Radyo Ronda. Sabi ni Vice Mayor Marisa Pilitario na sa maabot na Hunyo 24, iyo ang ultimong sesyon kan Sangguniang Bayan kan Napua Camarines Sur. Kasabay naman kami ini karondang Joey kan pamamaaram kan duwang graduating, duwa man na nag-aspirar na nagkandidato sa halangkaw na posisyon atin man sa ikalawang posisyon adigdi sa Banuan kan Napua. Sa sesyon na regular, sa maabot na Hunyo 24, ikon si Vice Mayor Marisa Pilitario ang pamamaaram message ni Councilor Jack Orbita nakatulong termina ini bilang konsyal dikti sa Banuan kan Napua sa si Councilor Choi Sabio na nagkatulong termino man bilang konsyal kan Napua. Namantang ang dua na councilor na nag-aspirar na nagkandidatong Vice Mayor si Noel Glickia, liwat na inimbitaran ginaray, atin man iniyong si Attorney Joselito Pugi Figuracion na nagkandidato man para alkalde kang Banuanin na Bualaga Dagarte. Then ang bagong mga konsyal asaro lagi ni sabi karon ng Joey na nakalusot bilang bago na konsyal ay tulog palaan pero ang duwa ayaw sa grupo ni Atty. Pugi Figuracion. Ina yung sila municipal na councilor Manol Luzon atin man ina yung si municipal na councilor Charles Salas layaw sa grupo ni Atty. Figuracion sa kung ini yung si Kagawad Councilor Junji Fortuna na dating kapitan kan Barangay San Juan. Ang mga nakalaw kinaray na mga konsyal na dati iniyo alagad ibinoto kinaray kan mga taga-Napua na sila Councilor Don Pentecostes, Sunny Pradesh dati ini pero nakatulong termino alagad nakabalik kinaray bilang konsyal ang mga elected na konsyal na sila doon na Onyate, Gerald Punon, Joel Peridico. Ini ito mga reelectionista na mga councilor sabi karon ng Joey na yaon sa grupo kana Timuan Napua. Sigod kay Vice Mayor Marisa Pilitario sa mabot na Hunyo 28 ang oath-taking ceremony tika padala na nitang communication ini yung duwa na nakalaog sa grupo kana Timuan Napua na si Kagawad Teresa Salas at man si Kagawad at Junji Fortuna.
Ani na sabi nila, nagtigilan nga sa opisina ni Vice, makikipag-tabagan man din siya, and tapos lagayaan na eleksyon, maski nga ligaw kami sa saibong, kung ano man ngayon ang mga programa ni Mayor Pera Simbulan na i-request sa Sangguniang Bayan, patagay kakaray kan mga taga-Labwa, yaon ka ang sa itang suporta sabi karon ng Joey. Yan ang sabi ka na duwa, kan Macau na ini, ni Vice Mayor Marisa Pilitario. Yan sabi karon ng Joey, ang sa tuyang informasyon. Ay, karon yan. Sa Banuan, nasa Dabwa, sabi karon ng Joey. Ay, iyo. Dahil ka mapasyar sa Barangay Bulwang Baaw Camarinesor, nag-imbitar si Punong Barangay Alan Nabulo. Kung ano mo kaya Joey, karon na Joey, may bunglo na dan. Kung marunduman ako ni Pating Sislit, ako na kulitin sa Dabwa, magkakaiba ako. Dumambati, Kung may bigpasar na duman na barangay resolution na Putsiman, approve. Unanimously approved by the council. Ani, kung makabot pa rin, duman pa ako kaya bunglo na dan. O, magdala ka na ng... Apunan ko na si Pating Pilis, dahil ako patapulan sa buhi, baka lamang marunduman akong apitan din sa munisipyo kang Napwa. Ay, aram na ka ito, aram niya man ang tutaramon kan sa itong kagurangnan na kung saan ka man ngayon nasa Kamurawayan sa mga panorin eh, rumdumon mo man ngayon sa ibang mga pagiriba. Aram na ka ito. Ngaling makabot sa panudumanan. Nangaring makaabot sa panudumanan. O, yun man sana yan. Kaya, Ang hindi marunong, oy, tubod ka man kaya na, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. sa paroronan. Ayan, Wala ka. totoo man ang ba kayo, ano? Dawa sa mga mag-aragumbaga, sa mga pamilya, sa mga aki. Totoo pa lang talaga yung kasabihan na yan kan sa tuyang kagurangan. Iyo mananggan. Kaya tumudon ta sa layan sabi ka na. Ayo lang yan ang pagparawag. Memorization. Sige. Ay, sa Banuan ka nga Nabwa ka man ni Sur. Abutan niya to ni na maray na aga ang bagong magabot. Atin man Ano bagong maggabot? Alat. Ano tong sabi mo? Gabutan ta ngayon ng good morning ang bagong maggabot. Ano to? Pagkarayaman nga ng pagkabikol mo. Bagong magabot. Bagong mag-abot. Bagong maggabot. Yan. Okay. Bagong mag-abot. Okay. Mabagong karikot, paamot-amot na si Councilor Donalong Nyati. Okay. Sinasabutan ko siya dahil yun ay wala na. Dahil lang mo na ngayon pa-interview, oo. Kailan wala na. Saka na lang datawi karon na Joey. Sige. Okay, karon na Joey. Sa tuyang report, si Rocky Bayubo. Thank you so much. Si Karon ng Rocky Bayubo sa dagdag na report. Bicol Connection Report. Mga tugang, ikaw po digdi yung public service announcement advisory ipinataraan na management kang kaso recovery sa pamamayo po kan mabuot may gos na si Engineer Wilfredo Boksit ang acting general manager. Magkakaigwa po nin schedule of power service interruption and kaso recovery sa maabot na June 18 ang unya na taon. Although po ini nga Martes, napon po kan sinambit ng interruption, power interruption, alas 2 po nin magumagahon, abot yan alas 6 nin pagkabanggi. So madurar yan nagayon nin bali 16 hours nagayon, lawi gano ha. Puro Diyos Puro Santo. Patawarap kita kan malbarakalo. 16 hours kitang masuffer nin power interruption. And substation affected po yung kaya po ang Iriga 20 MVA. Ang mga areas affected, yung po ang Iriga City except parts of San Agustin to mountain units, barangay. So dyan pa lang sa parte kan San Agustin pataas na barangay, makakanamit kita ng bulos kan na kuryente. Tatay kitang apektado, pero ining mga yaon nagdiman sa sentro, apektado. Diyan man sa Banwang Kanabua, entire kamo na apektado. Kana power interruption na yan sa Martes.
Ang buhi Camarines Sur, entire buhi, siguradong masuffer po ni brown out. Ang Banwaan kan Bato, Camarines Sur, makaka-experience man in power interruption, except da po sa lakeside kan barangay, mga barangay, okay? So, ang schedule of in power interruption para sa energization of new SF6 circuit breaker. Kaya sabi po kan management ng Kasoray Country, pasensya na po dahil sa magiging inconvenience na dadaroon kan power interruption sa tuwing mga member consumers. Pero without prior notice, pag na-restore tulos po, ano man tulos, power service. And power service will be restored upon completion of works without prior notice. Okay? Yan po. And please be advised to take the necessary precaution to avoid any untoward accidents. Please consider our distribution lines always energized. Thank you and more power to your station. Engineer Wilfredo O. Buxit, Acting General Manager. Okay? June, 18, dahil Malingaw, Tuesday. Magkakaigo kita ni schedule ka na power service interruption, ha? 2 o'clock ni magumagaon hanggang alas 6 po yan yung pagkabangga. 16 hours po kita. Mawara ni supply ng kuryente. Ini po pala na nagawat si man si Councilor-elect Itzel Serrano Di Maywat, sa maswerte na nataan po rin na kulang mandato kan mga taga-iriga sa karahayan asin kagayunan kan mga pig-officer niyang serbisyo sa tuya, sa sanggunian. Kahit maski nga niya turog, gisungon sa pagtabang asin pag-service sa publiko. Kaya nasunoan man daw niya ako ining slogan ni Kagawad Councilor-elect Itzel Serrano Di Maywat. Diyan sa nagsikat na marami. Sa kahit tulog siya, gisingin lang, basta sa pagtulong at pag-serve sa iyang gigibuhon. Kaya kumbinsido sa tao, pili ko naman kaya nagpangsiyam si Kagawad Di Maywat. Masulti man itong pansampulo, si Councilor-elect. Action man. Ang the action man baga sa Erika, nagsikat man si dating punong barangay, nangunyan na ilihir na konsyal kang syudad. Si Buboy Gibara, masulti man ito, pansampulo. Kaya sa lado ka ng posisyon, ang ganang councilor sa Erika 2. So, sa lado ka ng administrasyon. Madali naman pala ng o taking sa Erika. So, mga nang gara ng councilor Ligbiyo, sa lado ka ng posisyon 2, sa lado ka ng administrasyon 8. Alagad, anang ganang vice mayor, sa lado ka ng opposition. Si Vice Mayor-elect Rex Oliva, iyo po ang bagong mailhir na Vice Mayor sa Sudan Kaniriga. Sa Mayor, si incumbent Mayor ang nanggana. So, ilingunta kung ang dalagan kan sesyon, adigit po sa sulat. Magtaga, meron daw kita sa sesyon dyan. Inibagang si Rex Oliva, si Vice Mayor-elect Rex Oliva, aram kan mga taga-Camarines Sur ng matibayo na legislator ini. Aros tom na kani ang parliamentary procedure sa panlalawigan. Aros tom na kani ang mga code na yan, mga sa bylaws, sa mga konstitusyon
Arostong niya na. Mga ibinabasar asin kung paano maghaman ng resolusyon asin magpasar ng mga ordinance. Kung in aid of legislation ng pag-uurlayan, kung sa pag-preside man sana ang pag-uurlayan sa sesyon, eksperto pa lang kayo si Vice Mayor-elect Rex Oliva. Pero ang sabi niya, ang inot niya na ang gigibuhon, re-revisaron gabos na mga approved ordinances sa Ciudad Can Irigan. Daw ta re-revisaron na. Saka sa kada barangay posibleng daron niya ang sesyon regular. Pero madipindi man yan sa majority na boses as in minority boses. Siyempre in every action kasi, siyempre, bigaagi yan sa sarong urulay. Nagkakaigwan in regular session sinda. Sa regular session, nagkakaigwan in mga agenda and others. Kaya minsan may mga councilor na nag-privilege sa speech. Na tinataan man po na pagkakataon ang mga councilor na mag-avail kan privilege hour. Kung ikasarong madunong na konsyal, asin kung may expertise na sa pagiging legislator, asin kung bako kang masusubgon, asin kung talagang may intensyon ka na mabisto tulos sa imong performance, mag-privilege speech ka. Diyan ka mabibisto. Na once na ikamatibay ka mag-privilege sa speech, tapos maura ka magplatika, ay madaliong kang mabisto. Pwede kang makatapos ng 3 terms. Kung tulong termino ang pwede kang patapuso ng 3 terms kan mga botante dahil nagpailing katulos kan sa imong kabatiran sa pagiging legislador. Nahilingan katulos ng abilidad. Pero kung ilihidong konsyal, tapos sige ka sa naman tukaw, sige ka sa naman amen. Sa mga iba kong sanggunian bayan, nagmimiron man ako. Minsan nalilibot ko man ang mga sanggunian bayan, nagkakaigwa man ng session regular, na-attend man ako, miski committee hearings. Minsan may naririsa ako na pag talaga pala niya ako nailihir sa posisyon na dahil mo man talaga kayang gibuhon. Dahil ang purpose mo lang na mailihir ka para magkaigwa kang inaapod na power or magkaigwa ka nin connection sa politika, magkaigwa ka ning unra kasi once na elected ka, nakula na bagay na may unra ka eh. Pero kung dahil ka man tatao, sa laugan mong posisyon, ay talagang sige ka lang tukaw, sige ka lang amin. Pag apot kung sisengay pabor, maansap ka lang. Sisengay na po, maansap ka lang. Tapos adjourn. Gusto sabihin, kulang ka sa partisipasyon sa deliberation pag nagkakaigwa po ng derivatihan sa sesyon. Kasi dyan may hiling kung talagang may dunong ka, lalo na kung may background ka sa law, lalo na kung naka-eskwela ngayon, naka-graduate ka sa College of Law, dyan may hiling na talagang may kabatiran ka sa linawgan mong posisyon. Pero kung nagkandidato ka dahil sa popularity, miski ang mga artista baga, mararisa mo man eh. Pero nanggagara na sila tayo. Dahil sa popularity, dahil sa kwarta, dahil sa koneksyon. Pero pag abot na sa trabaho, diyan na sinda natatatsaran kan publiko. Talagang daw sinda kayo talagang mga dekalidad na mga legislador na talagang may kabatiran as in may expertise sa ngaran ng leyes, paghaman ng mga leyes. As in
may kabatiran sa mga diskusyon as in deliberasyon. Pero kung makaman talagang abilidad, kundi an sa imo sa naman makuamo an inapod na unra, pag utro eleksyon, medyo tortagilid ka gayan. Ang mga tao, sige an meron, sige an meron, iniman pala niya, maurag kung pala niya yung listador na pinuto mo. Mauragon pala niya ng UPAPAPS kanya. Aros niya toong pala niya kanyang local government code of the Philippines. So, pati ngayon criminal laws, aram mo. Pati ngayon mga whereases, aram na aram. Pati ang mga penalty clause, aram na aram ngayon. Yan. Hahangaan niya ni kakalan, mauragon niya sa pinutot ng konsyensya. Maurago niya sa binutot ng board member. Talaga ngayong kalaban sa kamaurag niya mag-privilege speech. Yan, nagkakalat ang istorya. Magmaray sa kamagmarahot, nagkalat ang istorya mga druga. Hintian man niya yung binuto ko ni Jesus Maria, si pinapamuda pati ngayon ko. Ano kaya? Dahil man niya nagigiltok niya sa sesyon. Sige sana pag ngayon nguyak-nguyakan sa iyang Joseph Pro. Pagkatapos ng iluyo pa. Manguya-nguya na naman yung sa iyong snooker. Sige sana naman yung ansap. Kung sa ngayang pabor, maansap. Kung sa ngayang abo, maansap. Yun lang yung gibo. Tukaw, taas kang kamot, saka mag-lead ng prayer. Minsan nga, nalid lang yung prayer. Isa lang yung papel. Maringan nga tatao man mga G, pambirang nga. Minsan ng tao meron, mapag-obserba. Kaya dapat bagong subasuba talagang pag-alaog sa pagiging public servant. Sa ano pala, nagkaigwang armed encounter at Magallanes, Sorsogon. Magallanes, Sorsogon, Joint Elements of Magallanes Municipal Police Station, PIB. Sorsogon, PPO, 1st and 2nd PMFC, RID5, RIU5, MIG5, and 96I MICO Philippine Army and RFMP5 encountered the communist terrorist group while serving the warrant of arrest against Edwin De Matera A. Bustamante for the crime of murder in the capture of Jimuel Bueno A. Noon, 20 years old, resident of Barangay Bulala in Carisan, Magallanes, Sorsogon, both members of communist terrorist group CTG on 12:10 a.m. on June 13, 2019 at Barangay in Carisan, Magallanes, Sorsogon. According to Police Lieutenant Joseph Sadeo Millares, COP of Magallanes Municipal Police Station in his report to Police Colonel Melencio Boslic Jr., OIC of Sorsogon PPO, that during the implementations of said warrant, the subject person resisted arrest and fired upon the government troops, prompting them to retaliate, which resulted to the death of a pursuit suspect and the recovery of 1 caliber 45 with markings Caspiano serial number with 1 magazine inserted loaded with 4 ammunitions. Yan pala na in the capture of Jimuel Bueno while in possession of 1 caliber 38 loaded with 5 ammunition. Police Colonel Boslic Jr. appeals to the public to be vigilant against these lawless elements and report to the nearest police station any information regarding the presence of communist terrorist group. Comercio M. Boslic Jr., Police Colonel. Ini po press release from Province of Sorsogon, Sorsogon Police Provincial Office, Public Information Office. Pinadala ni sa PNP Regional Office, tapos ang PNP Regional Office pinapadaraman sa mga radio station ang mga press release na ini. Kaya may nangyari pala na encounter ko dyan. Sa Ropaligtillo, Haliman sa Bulusan Municipal Police report on shooting incident. Ini man shooting incident.
sa Bulusan, Sorsogon at around 8:30 p.m. June 12. A shooting incident transpired in Barangay San Francisco, Bulusan, Sorsogon, wherein the victim was identified as Paul Brian Yesutan, 38 years old, with live-in partner, farmer, and a resident of Barangay San Francisco, Bulusan, Sorsogon. The suspect, who was identified as Leonel Escalante Galicio, 32 years old, single, laborer, and a resident of Barangay San Francisco, Bulusan, Sorsogon, is still at large. At large pa pala ang suspect. Bueno, yan po mga bigtatantang dalan ini mga pulis report na pinapadala sa mo adik sa PNDC kan PIO office halit dyan sa regional office kan Philippine National Police. Maray na biglang taga-basa-basa tamanta, masupog man, para padarang kami dyan ng report sa police incident. Di ba sa ngayon ninyo binabasa? Kaya basa-basaon tama minsan sa loob ng programa, medyo magtaga-singit-singit man kita po. Kanarig, igusigusan man sa mga nagpapadala ng press release dito sa RPN. At nadanawag ninda, nagpabasa kita kan mga press release alis sa PNP Regional Office. Thank you so much po sa inyo, kay Ma'am na Kalubakib, kay Ma'am Malu Kalubakib, ang PIO Chief kan PNP Kampa Siminola. Saka kay Sir Tom Kalubakib, thank you, magagawin sila parehas sindayan sa PIO Office. Sa mga igwala po kitang 15 minutes before 11 o'clock in the morning, sa mga eskwelahan man daw na naagyan ko, lalo na sa mga high school, may mga eskwelahan kita na minsan nailing ko ang ibang estudyante, particular na sa mga lalaki, na may mga estudyante, bako manggabos, may nagkapirama ng mga estudyante sa high school, miski sa college, may mga hikaw. Ano ba niya po ta? Ang panahon tangon yan, araw na kayo, ang araw ko kaya baga dapat maghikaw, babae. Inot na inot, garo mas bagay sa babae na yung naghihikaw. Saka minsan bagay sa babae na yung halaba ang buhok. Ang mabibisto mo todos. Na paggalaba ang buhok, asin may hikaw, babae siya. Dawali po ang buhok niya, basta may hikaw siya, babae siya. Ngunyan, minsan napapagkamalanta na babae ang lalaki. Lungir na ang buhok. Tapos may hikaw na. Except sa mga bading, mga bading baga, mga bakla, talagang ang feeling sinda, babae man sinda. Kaya minsan nagpapalonghe, naghihikaw, as in nag-make up. Dahil naman po yan mapugulan, dawa palasahon kan mga magurang baga. Minsan may mga magurang napupungot na minsan nagiging tumboy, nagiging bading anakin, minsan ginugulpi, kaya makahirap man. Kung mo sinda, naman po, akseptado na kan masa, kaya mayo naman pong problema. Padangat sinda kan publiko, kaya lang po, ito lugod, ibang mga tunay na lalaki, nagpaparahirikaw-hikaw man, nasin nagpaparalaba kan buko. Minsan nakakabaldi ng pagparamaramastan. Lalo na kung yan naka-uniforme. Lalo na kung na-eskulano pa sana, garo nagpapahiling na tulos, na garo sa karumbado ang ritual asin ang dating. Asin garo baga may pagka-hard-headed. Dapat kaya ang mga estudyantita po, itong maging disintikutaan ng paghilingon. Kung high schoolano ka, di magpabulog ang pang high schoolano. Aba, kung birulang here ka, di ikaw ka pa. Tapos, minsan, mamasdan ta, miski sa college, may long hair man, may ikaw man.
Kaya no daw niya ako ang maray kaning dibuhon. Dapat gayud inot na makiaram ang mga magurang. Ano na kung dyan pa lang sa harong nindo bago magali ang mga aki nindo, pag nagatuyawan na nindo, na ikaman ngayon, ma-eskwela ka, di ikaw-hikaw ka, garo ka naman niya kaya nagraot ng pagmasdan. Ma-eskwela ka, lunghir ka, nagraot ng pagmasdan. May barabas ka pa, may bigote ka pa. Kung ni ka professional ng araw kan Comelec spokesman na si Minisnab, palibasa professional, alang ko ang posisyon. Di bali nagpapalaba kan sa iyang barabas, bigoting nagpapa-interview sa television, okay lang yan ta. May napatunayan na sa buhay. Kasi nasa posisyon. Kaya daw ano pang itsura, ipailing niya sa publiko, ang dunong niya, yao na. Ang posisyon niya, yao na. Mayo nang pwedeng ituyo sa iyo, talagang mayo na eh. Pag na siyang estudyante, professional na siya, may trabaho na siya, mawalan pa siya yung trabaho. Kaya dahil siya nasusukog na, nagpapa-interview, garo na kanding ang itsura na balabaan, barabas, alabaan, bigote. Pero kung estudyante ka pa, nagsagwa ng pagparamasdan, na may hikaw ka, na pagkalalaking tao, mas maray pa na daging bakla. Taan bakla, padangat, kaya na publiko. Akseptado ka nga masa na ang bakla daw magbikini. Dahil bali nakabikinang nagbubukol ang atubangan, basta magpailing ka asin magpakatotoo ka lagod na ika bakla, mag-makeup ka na, mag-lipstick ka na, mag-eyebrow ka na, mag-palong hair ka na, magbado ka ng sa babae, akseptado na kan masa dahil padangat sindakan publiko. Maski ang mga tumboy bagang yan. Padangat naman kang masa, padangat na kang publiko dahil akseptado na. Taday man pwede tang diktan ang mga puso asin mga nasa isip asin puso kan mga taong ining nilalang yung kanmal na Diyos. Kung kita nilalang kanmal na Diyos na maging barako, maging manador, ay manador. Sala. Maging, ano pa yun, maging barako. Ang barako po, maging totoong lalaki, tunay na lalaki. Dahil nilalang man kita kanmal na Diyos. Ano po? Pero sindan nilalang man kanmal na Diyos. Kaya parehasa naman kita mundag na huruba. Kaya kanya-kanyang estilo na naman lang ko talaga kita sa pagbado. Pero sa pag-ayos-ayos kan buho, sana ang mga tunay na lalaki, kaya naman magpalungin, sa kaya naman magbugtak ikaw, lalo na kung estudyante pa sa naman. Lalong-lalo na, hindi man ang mga eskwela, nagkakatarakot naman magdisiplina sa mga estudyante ta. Baka nga kita mapasala pa. Kita pa mapriso. Dahil kita tambak kita ngunya ni mga lay na nagpo-proteksyon sa mga estudyante na dahil mo, mayo na ngunyan pwedeng magkaigwan ng mga corporal punishment. Aros kung pwede, dahil ka na magtuyaw sa mga aki. Dahil ka na pwedeng magpiltik o maglatob sa mga aki. Dati ba at mapahiso ka? Miski nga ng mga magurang. Pag inireklamo ka na aki, big badas, big pahangaya o big kulgan, so magurang pulugod ang ikinulong. Iyan ang leta. Garo na susubran ng proteksyon ang kanleta digdi sa Pilipinas ang sa tuyang mga kakian. Maski ang mga magurang, tarakot na magdisiplina. Lalo na mga teacher. Puno nga kami, mapapriso, may matanggal pa nga kami sa trabaho. Kaya minsan dahil nalagod niya akong nag-reparo ka din nga, ritsurang ka nga mga estudyanteng ini na minsan may parabas, may bigote, may hikaw, alaba ang buhok, malawag sa eskwela, naka-uniforme. Pangit daw niya akong ngayon, kundi niya ako. Ano ang dapat na solusyon? Sa mga partikan eskwela, dahil taman yung mabaso, tatarakot man yan. Tagadakol bagang rinireklamo sa radyo sa telebisyon. Tan mga aking niya, nabuo ng pagparatuyawon. Ano, kampanonta niya ako. Ang pigsusunod ta ang Diyos Ama. Kaya nga ni po kita na sign of the cross. Sa ngaran ni Nama, ninaki, pati na ang Espiritu Santo. Amen. Ngunyang garo, baliktad na Alam naman kitang mangoros na, sa ngaran ni Naki, ni Nama.
Asin ng Espiritu Santo, amin. Garo balik, garo sala. Kaya dapat gayod an pag-disiplina, gikan manggiraray talaga sa lawak ka na haro. Sa domestic, mag-inot manggiraray ang disiplin sa domestic church. Siguro, panahon na ini, talaga na dapat kung may mga layman na nagpuproteksyon sa mga kaakian, siguro, alala na maray ka na sa tuyo yung mga magurang kung paano magiraray na magkaigong takot sa Diyos, takot sa magurang anak, mga kaakian. Siguro, panahon na dapat magsadyos ang mga tao ngayon. Siguro, kung ang upbringing sa mga aki, sa radit pa, kung may mo nang iniipa sa simbahan, namamati na nindang may Diyos na dapat katakutan, may magurang na dapat sunodon sa asindangugon kan mga aki, lalo na sa pagdisiplina, asin man sa pagkakaiguanin maray na advices na dapat dinadangog. Siguro, mayong mga pasaway, pambiro niya akong nangyayari niya ako niyo. Minsan, nariribong na ko. May nakrasan sala. Tama ka nagdadangog sa kuyang aguma, sabi yan, nagkakakras ka nga sa bako mo palang yung tunay na babae. Minsan kaya nga niya ako. May naglalakaw, ayo-rayo, pasiksiyo na maray. Ito palang bakla, pambira man na ako. Nagkakras niya ako po sa bakla. Kaya minsan pati kita nadadaya sa paghiling. Pero sabi ko na nga, ang mga bakla, siksado naman po yan. Kaya na masasinkan publiko. Kaya, paraniran mo bago ka magkakasal, diba? Mapiki ka man, pambira niya akong buhay. Anyway, inabot na po kami ng oras sa pamamaaram. Salamat ka sa inyong pagkantaway. Good morning kay Manoy Hermel, Totoy Portono, Engineer Hermel Portono. Thank you so much for watching. Regards to your family. And ingat po kami sa biyahe. And balita ko si Congressman Sal and Congresswoman-elect Jocelyn Portono nag-ready naman para sa pag-abot ka na daw na July 1 sa pagkasulit ka na bagong mga nanggaranang congressmen dyan sa party kan House of Representatives. So, kadakol na mga programa mga lays na gusto manipasar si Congresswoman Jocelyn Portono na mapakinabangan ka sa tuwing mga kababayan. Kaya siguro nag-ready na sinda, Kami po inabutan ng oras sa pamamaaraw sa ngalan kan mga newsmakers, sa ngalan kan mga pag-iriba, nagpaabot ng mga report. Karundang Philip Parasina and Rocky Bayogo. Sa ngalan ni SM Melvin Barayoga, sa ngalan ni News Director Mark Rodriguez, sa ngalan po kasi ko yung partner sa Lado Technical, si Engineer Tony Aguilar, sa mga Chief Engineer. Yan man digdi si Alvin Orlanda, and duman si James Oco, and Jimmy Gonzon sa transmitter side. Katawang may man digdi sa technical ang mga OG tita alit dyan sa CSPC. Si Roland Pasiga, Roniel Divilla, Kate Mendoza, and Marvin Bayos. Sa kabos na nag-watching, thank you so much. Sa kabos na nagantabay sa lawakan programang People Connection, thank you so much po sa inyo kabos. Standby po kita sa masunod na programa. Kaya ibanan nito dyan si paring Mark Baroga. Standby.